Ira, sana masaya ka, Ken. Kahit ala kami kayan. Sana rin mo pamag-aral mo. At saka, sana ikaw pagad makasawa. Otamuin kakayan ko kay ka, sasabihin ko. Nung atin ko sana may itong regalo kay ka, nung sana pwede regalo yung harang ko kay ko. Regalo kayo na yung ali. Nung ipag-grinder mo na mo. Happy 18th birthday na. Sana maging masaya ang ngayon birthday mo. Ngayon dalaga na ko yan. Hindi ka lang magbayo ko niyang cake ko. Kung ati mo maglolo cake ko, siguraduhan mo burima na. Kaya makiapos ka na ako. Itanggip ko pala. Hindi na magsweldo ko na. Pa kasi magsweldo eh. Pasensya na karan, uli nga nag-emi uli. Balo mo naman. Antin dyan mo na rin ta na. Kung magsweldo mo talaga muli ko sana eh. Kumusta yung birthday mo kanyan? Ipiye mo niya yung buri mo regalo na sa luwang kay para kay ko. Sa mas na mo mag-aral na yung papabara ni sarili mo. Mag-aral ka masalesa na. Kung ano man yung buri mo, supportan na kam. Magobra na ako, magobra para kay ko. Kung ano man yung buri mo, sana akwa mo. Kung ano man yung dreams mo, sana matupad balang alto. Magpakayari kayong pamag-aral mo na eh. O niya ako, magobra na ako. Wala na akong aliwang agawa kanini kung magobro. Tapos mag-aral ko po. Working student. Masipag na akong yun eh. Masyala ako kin. Sana maging masaya ako. Balok kasi maging masaya nung wala ako eh. Pero may message na ako man, sana ikakikiyak. Lagi ka sana makaramdam ka rin ng eh. Ala na ako, kaya ala na magbantay kay ko. Makaramdam ka rin ng. Ikaw pa na ililibot na eh. Gusto king birthday mo sana. Kung ano maning buri mong maging, akwa mo. Ikaw pa dapat makisawa na. Paunan mo ko pa. Yung mukuhunan. O sige na, magobra na ako. Himingat ka lagi, Ken na. I love you, I miss you, bye-bye. O, kumusta yung nga po kong malago? Kendi po mo na, happy birthday na, advance. O, kaya man may kawuli. O, guspa mo. O, sige, mag-enjoy kayo kayong birthday mo, ha? O, sige na, ne. O, mag-obray pa yung kuya mo. O, sige, advance happy birthday, Nera. O, debo na nga po kong malago. Okay. Happy birthday! Sana maging masaya yung birthday mo. Na sana success yung isip mo. Basta masaya mo. Na, happy birthday. Happy birthday. Sana mag-aaral kang masales eh. Bang yung pangarap mo matupad. 18th birthday. Sana maging masaya ang 18th birthday mo. Matupad mo sana yung dreams mo kay BM mo. Ira, happy birthday. Sana hanggang ka lagi ken masaya ako. Nakaregalo pa na ako. Ngayon lang ko pang regalo mo. Oh. Mga tigang. Happy birthday, Ira. Sayang, hindi kayo may kahuli na eh. Pero, di ba, intention mo naman. Tsaka, balo ko hanggang ala kami, Ken. Masaya ako. Kasi, true naman din friends mo. Wala mo kapilan pa. Ne, July 7, 1994. Yung baked ako. Kalago mo kalago ka ni Tao. Ngayon eh. Garo mo Pero meto mo yung nagbayo ka nga ira, manibat king malati, ang ganyan, may artiya pa rin. Dela nang di naguling kay Archano. Sana hanggang on and off yung pamag-aral mo, siguradong maging on and off ka niyan, uling ba mo naman nating dahilan. Sana ayari mo pa rin yung imburi mong pakirian, ayabot mo yung pangarapan mo. Pero ita mo yung parati kong panabilin kaya kayo matlo hanggang
mo ka rin kapamiras na ano manindasan mo. Ikapi mismo sasabi lang magbayo. Ikakalipod kayo ng akbame. Happy birthday, Aida! We love you! God God bless! I miss you. Miss you, baby! Miss you! Happy birthday! Enjoy, enjoy!